para sa mga sawana sa plain looking at boring na passport kung gusto naman ninyo ng maiba at maging fancy ang inyong passports. Abay, tamang-tama. Dahil dito sa My DIY ay may tutulong sa atin para ma-achieve yan. Well, today makakasama natin si Princess Palabrica para turuan tayo sa paggawa ng personalized passport holder. Good morning, Princess, and welcome to Rise and Shine Philippines. Good morning po. Ayan. Ayan. Ano ba itong mga materials na kakailanganin natin para makagawa ng passport holder? Ayun. So, kailangan po natin first yung passport holder. Okay. So, saan nakukuha yan? We use Thailand leathers po. Oh. So, in-import namin siya. From, so, real leather? Yes po. Wow. Okay. And then, yung name strip. So, dito namin nilalagay yung mga names and kung ano yung gusto nilang ipalagay. Okay. And yan, we use yung letter stamp. Wow. Yes. So, manual po siya. Yan ang nagagawa yes, ng mga, ano, kung makikita natin yan to. Yes. Mga okay. Yes. Mga names. And then, okay. Yun, yung cutter, puncher, okay. Then yung glue, alright. Hammer, yun yung itong plies. Okay. So, basically, ito lang ang mga kailangan natin para gumawa yes, nito. Okay, hindi na natin papaintay na ating mga RSP. Mag-umpisa na tayo. Paano ba ang mga, anong first step natin dito? So, yung first step, ayun, so, pag meron na po kayong ganito, yung leather tag. Okay. So, una, binubutasan namin siya. Mm-hmm. So, So, ayan. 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 So, medyo, ano, magpaalam lang kayo sa kapitbahay nyo. Ayan. So, and okay. Then, yung letters. Okay. Pwede so, natin lagay chi para maiksi lang at okay. Pangalan ko. C-H-I. C-H-I. Okay. O, ayan. Paano mo na-conceptualize to, Princess? Actually, originated po to from Thailand, yung concept. Mm. And then, nakita ko lang from a friend mm-hmm. sa bazaar. Then, yun, nag-start na rin ako ng sarili ko. Tapos naging business mo na to? Yes po, for mm-hmm. mag-6 years na. Wow! Mm. Even before the pandemic, no? Ah, yes po. Yeah. Ayan, ang ganda ng pangalan kasi chi. Okay. Ayan, so, ayan na, nabuo na ang pangalan. So, butas ulit. Yes po. Butas ulit sa kabilang edge. Okay. Then, ikakat na gamit yung C-cutter. Okay. Oh. Ah, so ang cutter pinupukpok din. Yes po. Okay. So, kailangan yung mag-inform sa kapitbahay na magpupukpok kayo. O kung gusto mo magising sila, di ba? Pukpok ka lang ng pukpok. Okay. Opo. And sige. Then, so ito na po yung name. Yan! And then, so lalagay na natin siya dun sa item. Sa item. Yes. Okay. So ang ginagawa ko po kasi is minamarkan ko siya para pantay. Mm. And, so yes. Any ball pen will do? Mas preferably po yung mga parang glittered or... Okay, para makita mo. Yes, okay. Para kita siya. So yan, okay, may mark so makita na natin, may mark. Sige, magamit ako nito para at least hindi siya mabutas. Huwag inanap ko siya sa kasi yung likod, meron leather pang din. Flap? Yes po. Mm, okay. So ganito kasi siya. Okay. And then, sige. So bubutasan natin siya ulit. Okay. Yan. Ang galing ano. Yes. Madali ba? Kasi parang... Yung ang medyo ano lang po dito, parang medyo crucial lang. Yan dun sa pagpapantay ng name. Kasi dapat pantay yung yes. name, no? Okay, saan nabibili itong mga to? Kasi nakikita ko may parang mga maliliit na apo. Screw. Yes, ito po yung tawag dito is rivets. Rivet, yes. Okay. So, saan siya makahanap ng ating mga cars? Meron po sa mga nagsusupply ng leathers din. Mm. Usually meron din sa Marikina. Ganun. Ah, okay. Yes. Alright. Sige, so in-insert mo na siya yes, sa butas. Yes po, ilagay ko na siya. So ilalagay na natin to, ikakabit ko na. So yung rivets, meron siyang eye, meron din siyang yung pang-lock. Okay. So basically, pupukpuk ko lang talaga. Grabe, ganun lang pala, no? Yes po. So madali lang siya. And then yung glue, so ingat lang. So kailangan mo lagyan ng glue? Yes, puro dumikit. So, anong klaseng glue? Any glue? Leather glue po. Okay. Yes. Ah, so may leather glue pala? Yes, meron. Doon din, sa Marikina din siya makukuha. Okay. So, itong ginagawa mo, pwede rin sa bag, ano? Pwede yes, rin sa any po, form of leather? Yes, anong pwedeng nating gamit, pwede nating personalize. Okay. So, pwede naman siya. Oh, yes. So, wow! Ang ganda, Masharo! At may pangalang ko pa. Ang ganda-ganda. Yes. Pakita natin yung ibang mga yes, nagawa mong po. Napakaganda. Ito, pakita natin. Ayan. So, yan. May mga charms din po. Ito. So, ito, nabibili tong mga to? Yes po. Doon din? Yes po. Ha? Ayan, papakita natin ang ganyan. Yan. So, passport. So, pag marami kayong passport. So, pang ilan ba to? Pang family. Six, oo nga yes. naman. O, pwede to sa akin. Oo nga. Tapos, pwede rin. Ayan. Pag isa lang naman, mag-isa ka. Ayan. Very personalized. Hindi mawawala dahil ang pangalan mo nandyan. Pag gusto bumili ng ating mga car RSP nito, magkano mo ba to binibenta? Yung ganito po, yung
parang one name, tapos may one charm siya, 280 pesos po. 280 yes. pesos considering real leather? Yes po. Wow, pwede. Na, eh, paano yung medyo mas magarbo? So, depende po sa, depende sa client kung gusto nila mag-add ng charm. So, okay. depende po siya per charm yung so, additional. So, pag ito kunyari, magkano yan? Ito po, plus 45 ito, plus, tsaka plus 30. Ay, so, 280 plus 45, tsaka 30. Yun na yung math, kain niyo na yan. Pag yes. naman ganito kalaki, magkano to? 650 po yung one name tsaka one charm. So, depende po yung price niya dun sa dami. Dun sa mga charms na pipilihan. May client kasi na gusto marami talaga yung charms. Okay, saan ka pwedeng mahanap ng ating mga ka-RS? Gusto mag-shopping this Monday. This morning, hindi pala Monday. Sa may Facebook page po kami. Search nyo lang po yung Charms and Leathers. Yan. Charms and Leathers. Yes. Ayan, nakakatuwa. Mga ka-RSP, pwede ito pang regalo, pwedeng pang birthday, pang souvenir, di ba? Yan, Fifi, ang ganda nito. I'm sure matatypan mo to, di ba? Well, napakadali lang. Kayang-kayang gawin to ng mga ka-RSP natin sa kanilang mga tahanan. Maraming salamat, Princess Palabrica, sa pagtuturo mo sa amin ngayong umaga dito sa My DIY. Again, maraming salamat and stay safe.